Wala nakasulod. Gabunin mo to yung ilong mo. Welcome back mga papi. Bali, karong adawa, narapod may another mga video. Bali, na nag-guess sa amo karon na isa ka babae. Ako din si Rina Havana. Please subscribe to my channel, Rina Havana. Ang among buhaton karon mga papi, magbuhat may og walang tatawa challenge. So, let's go! Dali mga papis, kung ginsay mapildi sa among challenge, mao ni ang iyang parusa. Balik ka ning oisi, butangan og kanang hot sauce. Kung ginsay makakatawa katulo, pildi na. Mao lang to mga papis, sugdan na nato. So, let's go! Mapapis silang yan, guys! Win na, win, win! Wala yung reaction! Win, win! Win! Ayos kayo no? Ayos kayo no? Wala, jipo ng lumo yan. Play na na ito dar? Wala, pro! Oh, win! Win! Yeah! Di na siya nagkikinawa ko, no? Chicken. Good. Welcome back mga papi! Yeah! Kaya jug daw ko yate. Gamay na lang kulang. Grabe ito yung katao. Uy! Uy! Message! Message! Mga papis, daog na ko! Ako ni daog! Uy, mauna-una ni mo itong katubitong roll on, tapos bawal lumabas. Nahanapay mga mongoloid nga magkita ni mo dala sa misal. Timing. Ayos niya, Poy. So may maingon ni mo, Poy. Kami pildi. Wala tayo mo. Kay dili man tayo ngon seryoso nga pagkataro god. Pangkan daw punishment kay ngani. Tapos butangan og hot sauce. Okay, ikaw ang butang para brutal. Yeah, Murot ning hot sauce? Yes! Good luck to you! Pwede makishare?
Gutom lang. Gustaw? Ay, alam yung alam. Hindi alam, may pag nagpapildi ko ba? Anong guli mo ka na lang. Oh, damn. Damn! Spicy! Ay, kayo po, kailangan lang ihanap na Champion. Sa maingon ni mo ko kay J-Boy. Rukon yun eh? Oh, wow. Rutunin mo na. Ano na siya? Oh, man, sabot ka ganyan. Pagkurutan, ginanin mo. Sa maingon ni mo ko. Happy, kaya ako mo nakadaog. Message mo kay J-Boy. Boy, sorry kayo po ya. Ako ang gikampiyan sa Earth karon. Earth? Sa maingon ni mo. Wala kang maruan kay ikaw ni Kuya Jimbo yung para sa ako. Gagi ka din dapat napildi. Oo. Nagpapildi Ako na lang ta ka. Sayang gani, unsa man ni akong naong nga dili man gid magkuan. Gago lahi. Lain kayo siya ba? Walang kami. Gamay na mga gigamit ang kanina halang na. Dili lain. Oh? Natingog ba? No, minawa ninyo guys. Like antik na po ba? Murag ka nang giprito gat. Dili, kamutan na siya. Mo pa grabe. Pati ano, nasa White sa bigay boy. Wala rin tabigay. hala. Basta pagliban ni mo na po, nanay rin tinahin. May pagkasa na lang. Lipay kayo ka. Nahong sa mapagganti ba? Hmm? Nahong sa mapang ganti. Oh? Mapagiganting pagmumukha ba? Ito kabalo siyang prank ako atong na-remember ninyo. Atong prank nga kanyo. Oreo with coffee just dunk. And twist. Oreo! Wala pa ako kabalos dito. Dami. Guys, ginadamdam no guys. Lami, hindi. Basic. Liban ni mo na, nanay talaga. Isa ka programa. Sige nang labot ni mo kay. Kung siya kay sinso mo gawas, busy. Para ka, aray cool. Saan naman nga lumot cool? Ano man ito? Dahil dito klase siya. Tumutili. Alam kayo no, una sa ginagamit na Kelsey o kanawan. Tanga lang. Mo pinapalit yan na. Asa mo na ginagamit Si Nicole? Kuya Jimbo ba? Katong sa pan. Ganito rin eh. Sa kapan? Katong ginabutangan ng gat-dugot. Katong ginabaligan niya sa kuwan ba? Oh, Kim Sisi. Seek out ba? Tapos nga niya yung ilang ginakuwan. Gamit ito sa Virginia pa lang. Tanga lang. Go Virginia! Sabi, basic ko kay J-Boy. Basic. Uy, tilapan pa din mo pagkahuman. Sa iro? Nga naman ginamit. Sus! Brutal na kayang tilap. Goods na. Ubuso na niya. Ngayon sa mga pork. Pork. Kaya marag na ramdaman na nako ang hiyagupit ni Yolanda. Bago nga. Gipalingan pa. Ang bagyong kwan. Ambo, wala gipasulod diri sa kwan sa Pilipinas kay walay quarantine pass. Adong bagyo. Wala nakasulod sa Gabunin mo to yung ilong mo. Yoy, ano ba? Taligsik mo no? Ano? may daya. Grabe, nakakatawa si Ang. Pagdating ng samyang, banda ka. Samyang times 4. 4 nga 6 mali mo ginaingon. 6 man ang kat. Segundo na sa kalam. 6 na yung kuwan mo no? Nadawat ko dito sa pag-ingon niya nga sa tong roll on, wala pa to. So, sa munggo ba, munggo. Grabe, iping kayo ba? Iping kasi ang content. Pero na nandiyo ko ginabati kamay. Wala na, gi. Grabe, kay katawa mo yun. Di lain bitang lasa kay Gikon ba, gi-absorb sa junk foods ang hot sauce. Mura na siya ka ng Paspasin na, Paspasin na lang para dili mo. karton ng lasa ko. Kung tagaan niyo magpangalan ng pagkaon, Poy. Ano pangalan? Bisa lang. Kani nga tagad pagkaon. Tagang pangalan. Tagad pangalan nga pagkaon.
wala na ko tarong una-una guys. Mga papi, memo na yung tag-iroan eh. Hindi ba yan na binan na out? Doon ba yan na? Kaya matusabot ka ganyan. Magkaingo ng mga viewers. Viewers. Mura po siya kuan guys. Kung taga pangalan is mura kuan gyapon siya mura. Kaya sa samyang, spicy samyang. Pero jang halang. Jamyang. Jamyang. Murag jumping. Jombing. Trip yung animal oh. Buisit niya. Inigrimo ni Mana ng gasos. Ampi kayo security ko. Anak mo na siya lang. Itong cream o, nagubag yung ipon. Silang lang kayo. Kanino Kani, lupot na pala yung magubag. Ay, oo, to, sa dukan mo na ka na, ba? Ala! Masa na? Nail gaso? Init po eh. Kayo. Oh, gabaga-baga oh, guys oh, gabaga-baga. Iwasan nyo na kay Iwasan mo challenge. yung dito sa abot. Angay pag magkaugalang para akong fats ba mag-burn. Yan! Asa lang yun? At least ako parts ang nag-burn. Yang cultives. Gugmang nag-burn. Pick up line. A few inches later. Guys, mga papi, how many years sa hurot na yun ako kung punishment? Wala pa na isa. Duhot ko gan. Shout out sa nakaisip ano nga challenge. Don't laugh. So, maura itong karamadlaw mga papi. Pag bago pa lang mo sa among YouTube channel, please like, comment, and subscribe. Click the notification bell and share po ninyo ang mga video. Gina-shoutout din ako si Kuan Cabrera Pam, Clara Ambiciosa, Tokmol TV Vlog. Shoutout po kay Hilema Girl. Shoutout po na mo si Rakma Maganot, Rahima Akas, Joan Inocencio, Jeremy Tanabi, o Jeremy Padura, o ako ang gusto. Shout out guys sa mga user of HP Derm Rejuvenating Set. Please subscribe to my channel, Rina Havana. Alim mo lang to, mga papi. Abang-abang po abangan na po ninyo ang mga sunod na video na mga kabuang. Kabuang.